Matigas pa at malamig. Parang puso niya. Ganda ng camera yun, no, pre? Parang ikaw. Tama na. Namura pa ako. Gusto ko lang na magmahal. Hindi kayo mahirap mahalin. Di rin. Ang galing ni Boy Best Friend. Sumayaw. Kamusta nyo mga kanser? Ako nga pala si Paolo. At para mailabas natin lahat ng ating kalungkutan, para masaya tayo. What if nyo, mga sayang nyo, mga the one that got away, mga pagmamahal na di mo makuha sa magulang, mga nilalandi mo, tropa mo, at syempre sa iyong sarili. Ang pinaka-importante sa lahat. Dadaan nila at mga pighati memes ngayong linggo. Nag-restock na tayo. Nasa description, nasa pin comment. Kaya bilhin nyo na. Yan ang huling labas ngayong taon. At yun na agad simulan. Anong sumaya? Ay, gusto ko na lumungkot. Kasi kinakalat mo na ako yung nagloko. Tama. Sakit sa ulo ng ganito edit, man. Para siyang naka-high contrast. Eh kaso lang ngayon, malalaman na yung totoo. Patay ka dyan! Hindi! Na-overtake malala. Kumakain lang ako. Pati ba naman dignidad ko, lulunukin ko. Ano nilulunok mo iba, ha? Pag hindi ko laway yan, wag na. Iwan mo na ako ngayon pa lang. Halika na! Wait till the end. Tangin, tagal mo naman. Ay, ano mo? Ganda ng camera yun, no, pre? Parang ikaw. Tangin mo. Ito naman, oh, kinilig ka naman eh. Baka mamiss mo yung dating kampo, ha. Alam ko ba piga dito? Hindi kilig. Kilig si Princess. Kumilig si Princess. Importante na pasaya natin ang ibang tao. Hindi natin kaya ipasaya ang ating sarili. Galing kay Leon. May sasabihin ako, wag kang magagalit. Ano tong angulo na to? Ah! Tama na! Namura pa ako. Gusto ko lang na magmahal. Leche! Igati! Bumili ka na lang nito, pre. The feds is watching. Niggas plotting to get me. Will I survive? Yung Pigati merch natin, masarami kang chicks. Maniwala ka. Isasaklay mo lang yung kamay mo na may jacket. Easy. Magsisisi na siya na hindi kanya pinanligaw. Sunod! Siguraduhin mo lang hindi pa ito nagagamit, ha? Pang-COVID yan. Okay, Batman, we'll take it from here. Well, inflation, pati edad natin tumataas na, di ba? Pigati, pati wallet mo malungkot. Sunod. Hustling ako after ng takbo ko sa Tibog doon na Baliches para sa TV. Ito yung mga curse ng mga... Ito yung mga sa Mandela catalog, eh, no? Always si Idol pala to eh, but never. Okay lang ba si Idol? Lagi nakakapagod din maging idol, ha? Sunod. Plastikan muna sa room bago matapos yung tao. Ibang pighati yan. Ngayon lang yan. Mas magiging kupal na ulit kayo. Yung ano lang, yung sepangs lang, yung separation anxiety. Pero karamihan dyan fake. Karamihan dyan walang pake. Lungkot-lungkutan lang. Pero si Idol hindi malungkot yan. Tumataba na ako. Kailan ba ako tataba? Comment E12 sa akin para tumaba na ako. Kailangan ko na tumaba. Me chasing happiness. Dito happiness. Intelligence ang wala ka dito eh. Deserve. Sa India ba to? Makakaya ka. What the... Pigat dito sa utak niya. Tsaka lumungkot. Ba't ako natatawa? Ba't ako pinapasaya? Ayoko nga eh. Gusto ko maging sad boy. Halika kay Belly Potent. Shot ka na, boss. Active siya pero... Yung ano yun, yung green na yun, dapat yan ano eh, puso eh, na may pag-asa pa eh. Pero wala talaga. Para si Kuya kanina, di ba, sinubukan niya, sara mo na yung tab niya, sara mo na yung messenger chat niya. Wala, wag ka na magpagod. Hanap ka na na iba. It's Filipinos, it's just us. So, no! Pigati. Pigati. Naalala niyo pa ba yan? Pigati. Galing kay Bia. Miska! Muska! Miss Nikki Taps! Muska! Puro na lang tayo miss na kita, pero namimiss ba nila tayo, di ba? Nakakapagod din. Huwag na. Hindi na subukan. Nak, lagyan mo ng pabigat yung bubong, bakali pa rin.
At least ito may kayakap ka, di ba? Matigas pa at malamig. Parang puso niya. Sigurado nililipa rin niya. Sobrang bigat mo eh. Sa wakas, magkakasilbi na ako. Oh, that's a good girl. Sabi nga nila, di ba? Kesa maging sad boy ka, kunin mo. Parang yung mga gusto manligo kanina sa tricycle, di ba? Kabulutin mo ng coin. Ayaw magpayakap. Yakapin mo sa paano, sa binte. Ibuka mo. Eh, mga palaban natin, mga sundalo dyan na umaasa pa may mahabol ngayon 2022. Laban mo. Galing kay No Guidance. Iyakin. Para po, pero di para sa kanya. Oh! Siya, iisip ko yun. Sunod. Galing kay Joshi. Yung nakitay ka tapos di mo mapalubog. Sino? Gumawa! Ano hindi kaya matawa pag ginagawa mo ito eh? Bilib ako sa mga artista eh. Babe, panalo kami sa aming interpreted dance. Interpretative yun, alam ko. Ang galing ni Boy Best Friend sumayaw! Perfect malala. Ito yung mga video na tinatago ni ate kanina. Ito unang video, Lenche. So kung magsabunutan ha, suntok ka din sa akin. Hindi ako ganit kasing lakas ng Stronger than. Hindi ko kakayanin yan. Interpretative dance lang eh. Interpret mo yung ating paghihiwalay. Sunod. Walang taga-Hitwell. Ang nilalaman ng puso. Bigati. What if pinili lang tayo kasi no choice na. Overthink, man. Nag-settle na lang sa atin eh, no? Alric June. Well, hindi porket nakaganitong get-up, may emo na. Ano to, sa Addams Family, si Wednesday. Yung nag-original na Addams Family. Hindi ko gusto yung pagkakagawa nila kay Gomez. Ayoko yung pagkakagawa nila kay Gomez para naging baduy na lalaki. Gwapo yun eh. Okay lang. Sayo ng tito mo. Sunod. So, galing kay Ian Bayag. Kaya kailangan mo, di ba? Pag manliligaw ka, kahit magalit siya, lagi kailangan mo ng bayag. Ilaban mo ang pagmamahal. Para at isigurado ka na walang nag-settle sa'yo, walang i-overtake mo na. Alam mong gusto ka talaga. Diba? Wala lagi lang tayo nag-aaway o ano ngayon. Pero gusto ko si Wednesday. Mas gusto ko yung Wednesday. Ng puso, sa'yo'y nangungulila. Ayokong ganito. Paano na ako? Paano na ang puso kong ito? Kahit Partida, nakaupo pa yan. Pucha, lang tayo-tayo. Galing kay Ginoong Chris. Parang dating simulator. Ito yung bad route. Tinanggap ko lahat. Sinaktan mo ko, niloko mo ko, nagbulag-bulagan ako, di ba? Dito pixel, pig, hatixel to. Malungkot ka na nga! Pangit ka pa! 2 segundong hindi ko maibabalik. Parang tamis lang aming nakaraan. Sakit na magsalita Come here. Let me cuddle you. Puro pula yung balo mo, boy. Kaya naman pala hindi ka niya gusto. Puro pula ang history mo sa career. Hindi ka makapag-farm sa ML, Dota, LOL. Hindi ka magkaroon ng win streak sa balo. Wala talaga. Sorry ka talaga. Wala magkakagusto sa'yo. Ganun talaga ang buhay. Sis, ang sarap. Kaya pa ba today, sis? Pinapakita mo sa akin may totoo. O baka ako lang nag-a-assume na pwedeng maging tayo. Pinaramdam mo sa akin lahat ng kilig. Pero kung saan naman kita inibig, doon ka naman biglang ng lamig. Wow! Parang kasi lamig ng soju. Pabalik-balik. Linaw-linaw. Gusto mo ako. Pero sa bandang dulo niyo pala ay malabong maging tayo. Parang declamation niya. Pwede sila pwede sila mag one-on-one na sabayang pagbigkas ni Kuya kanina. Sunod. Bakit nandito si Guy?
Natatandaan mo pa ba yung araw na kahit madaling araw na nag-uusap pa? Kahit walang kwenta yung pinag-uusapan, masaya kayong dalawa, itinulog mo na lang sana. Dati, ay bags ko, di ba iba pala? Nung nag-chat ka sa kanya, binati mo siya ng Happy Nasa Valentine's boses na Day po noong ako. February 14. Nag-reply siya November 1 na. Sagot niya, Happy Halloween. Dati, di ka pwedeng magalit at magtampo. Daanin mo na lang sa biro. Regaluhan mo na lang siya ng sira-sirang relo. Total pareho lang naman silang wala nang time sa'yo. Sasayangan ng oras. Dahil ito pala yung gate. Kaya pala sinabi ni Madara na si Gayong is ang pinakamalakas. Fifth gate. Ito yung fifth gate. Ang puso ko. Pinasok mo. Sunod. Pigati. I bet he's talking to other girls. Nakakasabay kaya ang pilay sa tapo naman. Ita mo, huwag ka na maging sad girl. Ito na lang ang ginagawa namin. Wala ka kwenta-kwentang bagay. Checking of attendance with a twist. Checking of attendance with a twist. Pag tinawag ko ang huwag kayong magkabahan, madali lang ipapagawa ko sa inyo. Pag tinawag ko ang pangalan, sasabihin nyo lamang kung kayo ay nagmahal, nasaktan, o nakamahal. Naman! Bakit? Pangalan lang ha. Halimbawa, tinawag ko ang pangalan. Depende sa status nyo kung kayo nagmahal po. Ha? Kung nasaktan. Gising na gising ah. Pag naka-move on, be proud. Hindi na ako papasok, wag na. Nakapagod. Okay. Ay, simula pala araw ko, sira na. Okay. Habang nagsasagot. Okay. Yan talaga naman ang mga katawan lupa ay buhay na buhay kapag yun ang topic. Okay. Benson, Kim, Dominic. Wow! Oy, puta! Ula-ula pa lang. Ano? Ay, hindi pa pwedeng wala. Minus yan. Ano? Oh, nakamove on din siya. Minus attendance. Paano nangyari yung teacher? I-absent mo ako pag di ako nagmahal. Hayop. Lugi naman araw-araw, leche. Ako habang pinipigilan, huwag mahulog sa'yo. Wala kang laban. hindi mo kaya labanan to, boy. Hindi mo malalabanan 9.8 meters per second. Sunod. Ano to? Ouch, pain. Hindi lahat na bumibitaw, ibig sabihin kahinaan yun. Oh, makinig ka bata. Kanina. Minsan, hindi ka bumitaw. Talagang maintindihan na ang para sa'yo ay para sa'yo. Hindi mo kailangan paborito nila itong gawin. Oh. Bakit yung mga pagtatawid ka? Pakiusap po, huwag tumawid. Pakiusap po, huwag umihi dito. Di naman nakikinig. Para sa mga nagmamahal ng sobra-sobra. Pero ang nakukuha ay tira-tira. Ah! Lagi lang ako tinitira. Marami sa inyo gusto tira-tira lang din, ha? Hindi kayo mahirap mahalin. At hindi nyo kailangan makaawa para sa tunay na pagmamahal. May mga tao talaga hindi dapat bigyan ng pagmamahal. Mga kupal ka. Mo, ibibigay sa'yo ng buong-buo. Huwag, magtira ka sa sarili mo. Huwag ka makinig dyan. Poroket kulot, ha? Kung nakakaranas ka ng pag-ibig na hindi tapat at hindi sapat, huwag mo na kulitin. Huwag mo na habulin. Huwag mo na i-chat na hindi na magre-replyan. Ghosted. Saan sa magiging masaya? Ang daya, eh, no? Pag nilagyan mo talaga instrumental music, eh, no? Laging mabigat, eh. Atid mo sa kabilang buhay. So, sa partida, sikip pa ng leather pants yan. Wala nang dugo yan sa puso. Nasa paa na lahat. Naipit na. Ang daya kasi pag kunyari, lagi nyo tatandaan, pag kayo'y tatae, pagkatapos yung ibaba ang upuan, itaas nyo ulit, may mga babaeng umiihi. Diba? Ang lalim agad pag merong music Yung ang saya-saya mo gumising, nakatae ka, pero nung bumagsak yung tae, tumasik yung tubig sa butas ng puwet mo. Bakit ganon? Si Albedo ba yan? Kaya gusto mo kasi maging MC diba? Gusto ko lang naman maging side character. Ayoko na maging feeling main character. Sunod, at panghuli. Hindi yan sa Wednesday, si Weekend yan. Pagod na Gusto na magpahinga. At yun ang panghuli. Kung gusto pa na mga ganito,
like, share sa mga nagnamimighati nyo friends kayo 2022. Magkakaroon ba rin tayo ng bigati next year. Pero at least diba, sumaya tayo ng onte. Merch, nasa pin comment. Huwag nyo kalimutan subscribe. Paulol Pigati na mamaalam.